Kamusta na ang pakiramdam mo ngayon? How are you feeling right now? Mabuti-buti na, pero may mga gabi pa rin na hindi ako makatulog. Better somehow, but still I have some sleepless nights. Bakit? Naaalala mo pa rin ba ang nakaraan? Why? Do you still remember the past? Oo, nasasaktan pa rin ako kahit matagal na yon. Yes, still it hurts, though it happens a long time ago. Hayaan mo na, sabi nga nila, oras lang ang makapaghihilom ng sugat. Never mind it, they say only time will heal the wounds. Hindi mo malalaman, masaya ka na ulit. You'll never notice you're happy again. Yun nga ang ginagawa ko. That's what I'm doing. Mahirap talaga kapag binigay mo ng buong buo ang sarili mo sa isang tao na hindi kayang suklian ang pagmamahal mo. It's really hard when you completely give yourself to a person yet cannot love you back. Tama ka dyan. Kaya dapat sa susunod, pakinggan mo yung mga payo sa'yo ng mga mahal mo sa buhay. You're right. Next time, you listen to the advice of your loved ones. Hindi yung sarili mo lang palagi ang pinakikinggan mo. Not that you always listen to yourself. Oo na, tama ka na. Buti pa tulungan mo ako kung paano makalimot. Okay, fine. Better if you could help me how to forget. Paano naman? Wala pa nga akong karanasan dyan. How? I don't even have experience about it. Alam ko na. Maglibang na lang kaya tayo o kaya mamasyal. I know something. What if we go hang out or do some walks? Sige, gusto ko yan. Yayain natin yung iba nating kaibigan. Sure, I like that. Let's invite some of our friends. Sigurado ako matutuwa sila sa plano natin. For sure, they'll be glad to our plan. Mabuti pa nga para mabaling ko sa ibang bagay ang atensyon ko. Much better so I can divert my attention to other things. Sige, uwi muna ako para makapagbihis. Daanan na lang kita dito. Okay, I'll go home to change. I'll just drop by here. Sige ba, mag-aayos na din ako. Okay then, I'll fix myself too. Siya nga pala, salamat sa payo. By the way, thanks for the advice. Wala yon. Para saan pa at naging magkaibigan tayo? It's nothing. What our friends are for. Salamat. Hintayin kita dito. Paalam. Thanks. I'll wait you here. Bye.